Mga taga-Calasiao nag-enjoy sa Kapuso Fiesta featuring all-out Sunday stars. Silipin sa ulat ni Kim Bandarlipe. Happy Fiesta, nag-Calasiao! Happy Fiesta, nag-Calasiao! Happy Fiesta, nag-Calasiao! God bless! Isang masayang kapistahan ang naganap sa Barangay Nalsyan matapos makipagkulitan at maghandog ng iba't ibang awitin ang ilang maningning na bituin mula sa All Out Sundays ng GMA Network. Sobrang saya po kasi worth it po kasi ang daming tao po nanood sa amin at nag-enjoy. Napaindak naman si Anthony Rosaldo sa kanyang performance. Ang saya-saya, grabe yung energy nila, talagang kinuha nila lahat ng energy namin para gawin namin 100% yung performance namin. Thank you. Ang energy ng ilang kapuso ibinuhos sa mga palaro. Ikinatuwa naman ni River Cruz ang muling pagbalik sa lalawigan. Never na naging malungkot yung mga tao dito. Every time na makikita nila kami, nakakatuwa sa pakiramdam kasi lagi nakatawa and masayahin sila. So, favorite ko nagpupunta rito. Si Julian, nais din makita ang mga kapuso sa kanilang upcoming concert na The Sweetheart and the Balladeer sa February 8. Very happy again to be back, of course, and to entertain our fellow Kapuso, Pangasinenses. Ako si Kim Bandarlipe, naghahatid ng Balitang Amianan.